that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt. Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours, I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name,
would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. But because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I
that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart. Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours, I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for
my ever-wandering heart. Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well,
not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours, I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. But because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done.
not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours, I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are.
catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am.
Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow.
Isang magandang hapon po sa bawat isa na nakikinig ng atin pong programang Mini Bible College, ang pag-aaral ng salita ng Diyos sa radyo. Dalangin ko po na ang bawat isa ay nasa maganda at maayos na sitwasyon sa oras na ito habang kayo po ay nakikinig ng ating programa. At sa hapon din pong ito, inaanyayahan ko po kayo sa isang oras na naman po na pag-aaral natin ng salita ng Panginoong Diyos. Dito po sa nangungunang radio station, Action Radio, Pangasinan. Tayo din po ay napapanood ng live sa FB. I-type lamang po ninyo ang Action Radio Pangasinan at hanapin po ang Mini Bible College. Sa ngalan po ng aking partner na si Sir Ryan Rabanso, na siya po ay nagbabakasyon ngayon sa Amerika. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Michael M. Dulin, at inaanyayahan ko po kayong subaybayan ng atin pong pag-aaral sa hapon na ito. Ang programang ito ay hatid po sa atin ng International Cooperating Ministries USA, ang Good Shepherd's Welfare Association of the Philippines, ang Life in Christ Jesus International Ministry of Manawag, Pangasinan, at ang Ministry Training Centers International USA. Sa hapon pong ito, gusto ko pong batiin ang mga sumusunod. Sila Pastor Eric Belli ng Door of Faith ng San Leonardo, Nueva Ecija, Pastor Melo de la Cruz ng The Church Jesus Christ Buildeth Philippines ng Jaén, Nueva Ecija, Pastor Cesar Ignacio ng Assembly of God ng Labrador, Pangasinan, Pastora Russell Marata ng Assembly of God, Rosario, La Union. Sila po yung mga apat na church na itinatayo po natin ngayon. Tinutulungan po natin silang itayo ang kanilang mga iglesia sa panahon pong ito. Kaya nga po marami pong natutuwa dahil nga po in crisis time, Christ is the answer talaga po. Maasahan po natin ang Panginoong Diyos na kahit na po tayo ay nasa gitna ng pandemya, tuloy-tuloy po na tumatayo ang mga gawain ng Panginoong Diyos. Hindi lamang po dito sa Pangasinan, kung hindi sa iba't ibang probinsya po, dito po sa Luzon. Kaya nga po, meron po tayong a total of 12 church buildings na project po natin. Yung iba po tapos na, yung iba ongoing pa po. At dalangin po namin hanggang December makatapos po tayo ng 15 church buildings. Ngayong 2021. Okay, praise the Lord po. Lahat po ng papuri, pasasalamat at pagsambay sa Panginoong Diyos po. So we want to thank you, International Cooperating Ministries, for helping us to build churches here in the Philippines. Excited po kami dahil next year po tataas ng 12% ang aming church building program. Kaya nga po, doon po sa mga pastors ng evangelical and full gospel and Christian churches, if your church needs assistance to build your church building, kailangan nyo po ng mga discipleship materials or Bible school training sa inyong mga local churches, please text us or call us sa telephone pong 0927-748-2825. Pag-usapan po natin kung ano po yung mga programang maitutulong po namin sa inyong mga local churches. Okay? So we want also to thank Sister Leticia and Brother Davis Lotman ng Alaska, USA. Ganon din po kanila Reverend Salvador and Reverend Teresita Casaol ng Praise and Worship Fellowship ng Nevada, USA. Kanila Pastor Fred and Sister Margie Vertusio ng Freedom Church, Virginia, USA. Ganon din po kay Sister Melly Thailand ng Virginia, USA. Kay Sister Aurora Mangonon ng California, USA. Kay Sister Marcy Fetero ng United Kingdom. Ganon din po sa Sounds of True Worship ng Manawag, Pangasinan. Binabati ko rin po ang Likjim Mothers and Bible Study Group headed by Sister Odessa Pacaol. Doon po sa mga nanay o sa mga kababaihan na nagnanais po na dumalo po diyan po sa online cell group and Bible study, please contact lang po si Sister Odessa at pwede po kayong makakonect sa kanilang Bible study group. Binabati ko rin po ang Likjim Fitness Team headed by Sister Mel and Brother Noel Gico. Kasama po nila si Sister May, Brother Billy, at Sister Lovely, and may mga kasama po silang iba.
So every Saturday po yan, nagkikita-kita sila doon po sa Lake Gym Church. Sa harapan lamang po yan ng Decorp Manawag office. At doon po every 6 a.m. hanggang 9 a.m. nandoon po sila. Prayer and body fitness po, mga exercise. Meron po sila doon. Binabati ko rin po sila Ma'am Elizabeth Galicia ng Faith Assembly of God, San Carlos City. Ganon din po sa BSPT second year students ng University of Baguio, kay J.M. Fangonilo, John Andrew Romero, Matthew Bambao, Isaiah May Aguilar, Rana Celino, Kyril Makasaet, Brett Hongitan, Caitlin Ocampo, April Fernandez at Kate Gawe. Hello po, at alam nyo po yung mga estudyanteng yan, kilala ko sila ay masisipag mag-aral, mga mababait na mga bata yan. Okay? So, sa hapon pong ito, isang oras na naman po ng ating pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos. Dalangin ko po hanggang sa simula, hanggang matapos po ang pag-aaral natin, dalangin ko po, samahan nyo po kami sa hapon na ito. Okay? Tayo nga po yung manalangin. Hallelujah. Panginoong Diyos na nasa langit, pinupurit, sinasamba ka po namin, O God. Dalangin ko nga po sa hapon na ito, pagpalain mo po ang aming pag-aaral ng banal mong salita. Pagpalain mo po ang bawat makikinig at mag-aaral sa oras na ito, na Lord, ang banal mong Espiritu Santo ay gabayan ng bawat isa upang hindi masayang ang oras nila na makinig at mag-aral ng banal mong salita. Kung hindi, Lord, maging fruitful ang hapon na ito. Lord God, marami silang matutunan. May apply nila sa kanilang mga buhay at maging daan ng matatag na relasyon at pananampalataya nila sa iyo, Panginoon. At maging, Lord God, maging daan ng matatag na relasyon nila sa ibang mga tao, Panginoon, especially sa kanilang mga pamilya, Panginoon. Dalangin ko nga rin po, Panginoon, sa pag-aaral na ito, Panginoon, lumawak ang kanilang kaalaman patungkol sa iyo at sa banal mong salita upang, Lord, matupad po namin ang bawat kalooban mo sa bawat buhay po namin. Maraming salamat po at ibinibigay po namin lahat ng papuri, pagsambat, pasasalamat sa iyo lamang, Panginoong Jesucristo. Amen and amen. Maligayang pagkikinig sa isa na namang paksa ng ating pag-aaral dito sa Mini Bible College sa ating programa bilang OTS 50. Dumaranas ka ba ng mga paghihirap, pagsubok at suliranin sa buhay? Sa akala mo ba na dahil sa ikaw ay mananampalataya at alagad na ni Kristo, ay hindi mo na mararanasan ang mga ito? Ngunit maliwanag ang sinasabi ng salita ng Diyos na mararanasan natin ang mga paghihirap, pagsubok at suliranin sa buhay. Subalit ipinangako naman sa atin ni Jesus na palagi siya sa ating tabi kapag dumadaan tayo sa ganitong bahagi ng ating buhay mananampalataya. Masasabi ko na marami tayong matututunang aral kapag tayo ay dumadaan sa mga pagsubok at mga suliranin sa buhay. Mula sa Mini Bible College, atin ang pakinggan ang mga turo ni Pastor Dick Woodward. Sa saling Tagalog na ihatid sa atin ni Pastor John Halley. Ano ang gagawin natin kapag sinusubok at pinapahirapan tayo ng mundo? O kaya ay ng ating katawang lupa? O kaya ay ng demonyo? Ano ang gagawin natin kapag narating na natin ang ating hangganan ng ating kakayahan at pagiging tao dahil sa mga nararanasan nating paghihirap at pagsubok? Sa ating pong pag-aaral ngayon ay susuriin natin ang mga dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit nakakaranas ng paghihirap ang mga tao ngayon. At umaasa po kami na makikita sa inyong buhay mananampalataya ang makadiyos na ugali, asal at saloobin sa mga ganitong hindi magandang sitwasyon na tinatawag natin na mga pagsubok at suliranin sa buhay. Masasabi natin na lahat tayo ay nakakaranas at makakaranas pa ng mga pagsubok at suliranin sa buhay. Subalit masasabi ko rin na may dahilan ang Diyos kung bakit niya hinahayaang pagdaanan natin ang mga ito. Nais ko pong gugulin ang dalawang bahagi ng ating programa upang sama-sama po nating pag-aaralan ang tungkol po sa paghihirap na kung saan ay isa sa mga tema ng salita ng Diyos.
Napag-aralan po natin ang usaping ito sa aklat po ng Hope. At makikita natin ito sa buong salita ng Diyos. Ito ay mula sa Genesis hanggang sa Apokalipsis. Sa ating nakaraang pag-aaral ay ating nalaman ang ilan po sa mga 30 dahilan na ating makikita sa salita ng Diyos kung bakit hinahayaan ng Diyos na makaranas ng paghihirap ang kanyang mga anak. Dito ay ating nakita ang ilang bahagi ng salita ng Diyos na tumatalakay tungkol sa usaping ito. Sa atin pong pag-aaral ngayon ay muli nating titingnan ang mga bahaging ito ng salita ng Diyos. Sa mga nasabi kong mga bahagi ng salita ng Diyos ay isa sa mga pinakamaganda ay matatagpuan po sa 2 Korinto, kabanatang 6. Dito po ay maraming nasabi si Apostol Pablo tungkol sa kahulugan at layunin ng paghihirap. Sinabi po sa atin ni Pablo na ginagamit ng Diyos ang mga paghihirap sa buhay upang matuto tayo at upang maging karapat-dapat tayong maging lingkod ng Diyos. Sinulat ni Apostol Pablo na kung malalampasan natin ang mga pagsubok at mga suliranin sa buhay, ay magiging karapat-dapat tayong maging lingkod ng Diyos. Kapag ginagamit ni Pablo ang salitang ministro, ay hindi ang mga pari o kaya ay mga pastor ang tinutukoy niya dito. Bagkus ang mga tinutukoy niya ay ang lahat ng mga mananampalataya sa Diyos. Ibig sabihin nito ay mga ministro din ang lahat ng mga mananampalataya sa Diyos. Sa isa pang sulat ni Apostol Pablo ay sinabi din niya sa atin na ang layunin ng simbahan o kaya ay ng isang iglesia ay upang ihanda ang mga mananampalataya para po sa gawain at pagsunod kay Hesukristo. Ito ay ang tinatawag na mga inihiwalay ng Diyos na ginawa niyang banal. Sa makatuwid, ang ibig pong sabihin dito ni Pablo sa salitang banal ay ang mga mananampalataya kay Kristo na siyang bumubuo ng simbahan o kaya ay ng iglesia. Sinasabi ni Pablo na ang ating layunin sa ating mga simbahan o kaya ay sa ating mga iglesia ay sama-sama at pagtutulong-tulungan natin na ihanda ang mga banal para po sa gawain ng Diyos. Sinasabi po sa atin ito ni Apostol Pablo dito po sa aklat ng Epeso, kabanata 4, talatang 12. Sinasabi niya sa talatang ito na ang gawain ng Panginoon ay hindi lamang para sa mga iilan, kundi sa lahat po ng mga banal. Ngunit ito po ay para din sa tinatawag natin na mga lay people o kaya ay mga miyembro. Ako'y naniniwala na nais ng Diyos. Ako'y naniniwala na nais ng Diyos na lumago at lumawak pa ang kanyang gawain sa pamamagitan po ng mga miyembro. Sila ang dahilan kung bakit sa kanila nakatuon ang pag-aaral na ito ng salita ng Diyos. Naniniwala ako na kung mas marami silang alam tungkol sa salita ng Diyos at hayaan nilang baguhin sila nito, ay malaki ang maitutulong nila sa paglago ng gawain ng Diyos dito po sa lupa. Ito ang konteksto ng paggamit ni Pablo sa salitang ministro dito. Subalit papaano mo mapapatunayan na ikaw ay isang ministro ng Diyos? Sinabi sa atin ni Pablo na ginagamit ng Diyos ang paghihirap upang ihanda ka sa iyong ministeryo. Sinabi niya sa 2 Korinto, kabanata 6, talatang 13 hanggang sa 15. Hindi kami naglalagay ng katitisuran ng sinuman upang walang kapintasang matagpuan sa aming ministeryo. Kundi bilang mga lingkod ng Diyos, ipinagkakapuri namin ang aming sarili sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng maraming pagtitiis, mga kapighatian, mga kahirapan, mga paghihinagpis, mga pagkabugbog, mga pagkabilanggo, mga kaguluhan, mga paggawa, mga pagpupuyat, mga pagkagutom. Mga kaibigan, inilalarawan nito ang mga pagsubok at suliranin. Ayon kay Pablo, kung nais ng Diyos na palabasin ang pagiging ministro natin, ay hahayaan niyang maranasan natin ang mga paghihirap at mga pagsubok sa buhay dahil ang mga ito ang magpapatunay sa atin bilang mga ministro o lingkod ni Jesucristo. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga pagsubok o kaya mga suliranin, ay sinasabi ni Pablo
na mahalaga kung ano ang magiging tugon mo sa mga ito. At sinabi po ni Pablo kung papaano tayo tutugon sa mga pagsubok at mga suliranin. Sinabi niya na tugunan natin ang mga ito sa pamamagitan ng kalinisan, kaalaman, pagtitiyaga, kagandahang loob, kabanalan ng Espiritu, tunay na pag-ibig. Yan po ay matatagpuan sa aklat na 2 Korinto, kabanata 6, talata 6. Sa susunod na bersikulo ay sinabi ni Pablo kung saan manggagaling ang ating lakas sa panahong ito ng ating buhay. Sinabi niya na sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, sa pamamagitan ng mga sandata ng katwiran sa kanang kamay at kaliwa. Iyan po ay sa 2 Korinto, kabanatang 6, talatang 7. Sinabi din niya sa 2 Korinto, kabanata 6, talatang 8 hanggang 10, kung ano ang magiging bunga ng mga pagsubok at paghihirap kung tutugon tayo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, sa pamamagitan ng mga sandata ng katwiran sa kanang kamay at sa kaliwa. Sinabi ni Pablo na sa pamamagitan ng masasamang pagkakilala at ng mabuting pagkakilala, itinuring kaming mga mandaraya, gayon may matatapat, waring mga hindi kilala, gayon may kilalang kilala, tulad sa naghihingalo, at narito kami ay buhay. Gaya ng mga pinarurusahan, subalit hindi pinapatay. Tulad sa nalulungkot, gayon may laging nagagalak. Tulad sa mga dukha, gayon may pinayayaman ang marami. Gaya ng walang pag-aari, gayon may mayroon ng lahat ng bagay. Lahat po ng mga ito ay paglalarawan ni Pablo kung papaano huhubugin ng Diyos upang lumabas ang pagiging ministro ng kanyang mga anak at upang lumago at lumawak pa ang kaniyang gawain dito po sa lupa. Sa paglalarawang ito ni Pablo ay makikita po natin ang usapin tungkol po sa pagsubok. Ang mahalagang bahagi nito upang maging handa tayong maging ministro ng Diyos. Sa makatuwid ay parang ganito po ang ibig sabihin nito. Sinasabi sa aklat ng mga panaghoy, kabanatang 3, talatang 27, mabuti nga sa tao na pasanin ang pamatok sa kanyang kabataan. Ang ibig pong sabihin ng ating nabasang bahagi ng salita ng Diyos ay hindi tayo magiging karapat-dapat maliban kung nakaranas ka na ng paghihirap at pagsubok at maliban kung batid mo na ang tunay na kahulugan ng nasasaktang puso. Ipinaalala nito sa akin ang isang kwento na matatagpuan po sa aklat ng Juan, kabanatang 11. Labis po na minahal ni Jesus ang isang taong nagngangalang Lazaro at ng kaniyang 2 babaeng kapatid. 4 na araw na lakad ang distansya ng bahay nila sa kasalukuyang kinaroroonan ni Jesus. Hindi po kaagad-agad na pumunta si Jesus sa Betania na kung saan ay nakaratay sa malubhang karamdaman si Lazaro at malapit na itong mamatay. Sa makatuwid ay maliwanag na hinayaan ni Jesus na maranasan ni Lazaro ang mga pagsubok at suliranin ng sakit at kamatayan sa kanyang buhay. At hinayaan din ni Jesus na maranasan ng 2 babaeng kapatid ni Lazaro ang dalamhati at lungkot na dulot ng kalagayan ni Lazaro. At noong nakarating na sa Betania si Jesus at nais na makita ni Jesus mula sa 2 babaeng kapatid ni Lazaro ang kanilang tamang tugon sa mga pagsubok at suliraning hinayaan niyang maranasan nila. Ang aklat po ng Juan, kabanatang 11 ay parang maliit at pinaiksing aklat ng Job. Magkaiba ng ugali at pagkatao ang 2 kapatid ni Lazaro. Si Marta na siyang unang sumalubong kay Jesus ay sinabi sa kanya na, Panginoon, kung narito ka sana, hindi sana namatay ang kapatid ko. Hindi po natin alam kung ano ang tono ng boses ni Marta dito. Ngunit parang sinasabi niya na huli na ang lahat para sa iyo. Nasaan ka kasi? Parang ganito din ang sinasabi po ng mga ilang miyembro sa kanilang pastor. Nasaan ka kasi, pastor? Ngunit naiiba si Maria sa kanyang kapatid na Marta. Nasabi ko ito dahil bago sinabi ni Maria ang nasabi din ni Marta kay Jesus, ay makikita natin na lumuhod muna siya sa paanan ni Jesus at saka sinabi na, Panginoon, kung ikaw sana'y narito, hindi sana namatay ang aking kapatid. Kaya masasabi ko na ang bagay na naisipakita sa atin ni Jesus sa kilos na ipinakita ni Marta at Maria ay ang tamang tugon sa mga pagsubok at suliranin na hinahayaan niyang dumating sa ating buhay. Ito po ang nakuhang tugon ni Jesus mula kay Maria
noong lumuhod ito sa kanyang paanan at sinabi nito na, "O Diyos, tinatanggap ko ang pagkamatay ng aking kapatid. Kahit na wala ka sa panahong iyon, ay masasabi ko na mabuti pa rin ang aking kalagayan dahil nandirito ka na ngayon." Palaging nasasabi ang Mariang ito sa aklat na sinulat ni Mateo, maging ni Marcos, Lucas, at Juan. At sa lahat po ng pagkakataong makikita natin siya ay palagi siyang nakaluhod sa paanan ng ating Panginoong Hesus. Sa unang pagkakataon na nakita natin siya, ay nakaluhod siya sa paanan ni Kristo habang nakikinig siya sa kanya. Ito po ay ang bahagi ng kwento na nagrereklamo si Marta dahil hindi siya tinutulungan ni Maria na iligpit ang kanilang pinagkainan. Namagitan si Jesus at pinanigan niya si Maria. Sinabi ni Jesus kay Marta na, "Marta, Marta, nagugulumihanan ka sa maraming mga bagay. Ngunit masasabi ko na mas mahalaga ang bagay na piniling gawin ni Maria at kailanman ay hindi ito mawawala sa kanya." Nasa paanan noon ni Jesus si Maria at nakikinig ito kay Jesus. Kaya makikita po natin si Maria na nasa paanan ng ating Panginoong Jesus na tinatanggap ang kalooban ni Jesus sa kanya. Sa Juan, kabanatang 12 ay makikita natin na nasa paanan naman ni Jesus si Maria na sumasamba sa kanya. Kaya kung sasabihin natin sa maikling pangungusap ang ipinakitang halimbawa ni Maria sa Juan, kabanatang 11, ay masasabi po natin na ang una ay makikita natin dito ang suliranin. Pagkatapos nito ay ang ating tugon sa suliranin. Sa pagkakataong ito ay ang tama nating kaugnayan kay Jesus. Ang tamang kaugnayan kay Jesus ang siyang nagbibigay ng kalakasan kay Maria upang maging tama ang kaniyang katugunan sa pinagdadaanan niyang pagsubok at suliranin. Ayon sa kwento ay tinulungan ni Jesus ang dalawang magkapatid na babaeng ito sa kanilang pinagdadaan ng pagsubok at suliranin. Binuhay na muli ni Jesus si Lazaro. Ang isa pang bahagi ng salita ng Diyos na tumatalakay ng usapin tungkol sa paghihirap ay makikita po natin sa Isaias kabanatang 4, talatang 3 hanggang sa 5. Masasabi po natin na si Isaias ay propeta ng mga propeta at isa po sa mga pinakadakilang propeta na matatagpuan sa salita ng Diyos. Ayon kay Jesus ay si Juan Bautista ang pinakadakilang propeta na nabuhay at ibinabahagi nito ang mga mensahe ni Isaias. Lubos akong nagpapasalamat dahil dito ay nakakarinig tayo ng mga magagandang mensahe na ginagamit ng karamihang mga ngaral ng salita ng Diyos. Maaari nating pamarisan ito dahil ibinahagi ni Juan Bautista ang mga mensahe ni Isaias at sinabi ni Jesus na si Juan Bautista ang pinakadakilang tagabahagi ng salita ng Diyos. Inilarawan po ng Lucas kabanata 3, talatang 1 hanggang sa 6, ang mensahe ni Juan Bautista na hinango niya sa mga mensahe ni Isaias. Kung sasabihin natin ito sa maikling pananalita, ay ibinahagi ni Juan Bautista at Isaias na mayroon kang 4 na bagay na dapat mong gawin kung gagawa ka ng daan. Una ay patatagin mo muna ito, kagaya ng bundok. Pangalawa ay tatabunan mo ito ng lupa. Pangatlo ay ituwid mo ang mga baluktot na lugar. At ang pang-apat ay pantayin ang mga baku-bakong daan. At ang kalalabasan nito ay magandang daanan. Sa ganito pong paraan, ibinahagi ni Isaias at Juan Bautista ang mensahe ng Diyos. Darating ang panahon na paparito sa lupa si Jesus at kailangan niya ng daraanan sa pagpunta niya dito. At darating siya dito sa pamamagitan ng buhay ng Mesyas. Perpekto ang buhay na ito ng Mesyas. Dahil sa kanyang perpektong buhay, ay mapapatag ang mga bundok ng pagmamalaki. Ang Mesyas ay mapupuno ng presensya ng Espiritu ng Diyos. Dahil sa kanyang perpektong buhay ay matutuwid ang makasalanang uri ng pamumuhay. Maging ang mga baku-bakong daan ng buhay ay papatagin din ng Mesyas. Pagkatapos nito ay gagawa ng daan ng Diyos na siya niyang dadaanan papunta dito sa lupa. Nangyari ang lahat ng ito noong dumating ang Diyos dito sa mundo sa pamamagitan ng perpektong buhay ni Jesucristo. Ipinahayag ni Juan ang pagdating ni Jesus sa pamamagitan ng pagbabahagi na nandito na siya. Siya ang gagamitin ng Diyos sa pagpunta niya dito sa mundo. At pagkatapos ng 33 taong pamamalagi ng Mesyas dito sa mundo, sa panahon na ipinagdiriwang niya at ng kanyang mga alagad ang piyesta ng Paskwa, at sinabi niya sa kanila na iiwan niya ang mundong ito.
Pagkatapos ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, ay sinabi niya sa kaniyang mga alagad, "Gayon ang paghayo sa akin ng Diyos Ama. Sa mundong ito ay ganun din ko kayo hinahayo sa mundo." Mga kaibigan, kung ating isa sa buhay ang mga salitang ito, ay nais ng Diyos na makita ng mundo ang kaniyang inaalok na kaligtasan sa pamamagitan ng buhay nating mananampalataya sa Kanya. Papaano mangyayari ito? Nangyari ito sa ating buhay na gaya din ng nangyari kay Kristo. Ang buhay ni Kristo ang naging daan ng Diyos at nais din niyang gawing daan ang ating buhay. Kung isa sa buhay po natin ito, ay kailangang araw-araw nating ipanalangin ang panalangin ito. O Diyos, gawin mong daanan ang aking buhay sa mundong ito, upang makita kanila sa pamamagitan ko. Bigyan mo nawa ako ng kalakasan, bigyan mo nawa ako ng biyaya upang ayusin ang mga hindi magagandang bahagi ng aking buhay, upang sa pamamagitan ko ay makita kanila. Gawin mo sanang ganito ang buhay ko. Mga gili kong tagapakinig, ipinanalangin mo na ba ang ganitong uri ng panalangin? Hinahamon ko kayo na ipanalangin niyo ang ganitong uri ng panalangin. Dahil kapag ginawa mo ito, ay magugulat ka sa pag-ayos ng Diyos sa iyong buhay. Kaya masasabi ko na asahan mo na uumpisa na ngayon ng Diyos ang pagpatag sa iyong mga bundok ng pagmamalaki. Asahan mo ang Diyos na pupunin niya ang hungkag mong buhay. Asahan mo ang Diyos na papatagin niya ang mga bako-bakong uri ng iyong pamumuhay. At higit po sa lahat, ay asahan mo ang Diyos na ipapakita niya sa iyo ang tamang pagtugon sa mga magagaspang bahagi ng iyong buhay upang makinis mo ito at gawin niyang daanan sa pagparito niya dito sa mundo. Kung isa sa buhay natin ito, at kung sigurado ka na ginagawa ng Diyos ang mga apat na ito sa iyong buhay, ay ilagay mo ang etiketang ito. Ginagawa ng Diyos ang daan sa iyong buhay upang maayos siyang makapaglakbay dito sa lupa para sa ikaluluwalhati niya. Ang pang-apat na paraan kung saan ay tinatanggal ng Diyos ang mga magagaspang na bahagi ng iyong buhay ay isang talinghaga na naglalarawan kung paano ginagamit ng Diyos ang paghihirap upang lumago ang kaniyang mga alagad. Makikita po natin sa Aklat ng Roma, Kabanata 5, talata 3 hanggang sa 5. Ang isa pa sa mga sinulat ni Pablo na kung saan sinasabi nito sa atin kung papaano magiging isang ministro ang isang mananampalataya sa pamamagitan ng paghihirap. Sa ganito pong paraan, inilarawan ni Pablo ang prosesong ito. At hindi lamang gayon, kundi nagagalak din tayo sa ating mga kapighatian, sa pagkaalam na ang kapighatian ay nagbubunga ng pagtitiis, at ang pagtitiis ng pagpapatibay, at ang pagpapatibay ng pag-asa. At hindi tayo binibigo ng pag-asa. Kung titingnan po natin mga gili kong tagapakinig at babasahin nyo ito sa orihinal na lingwahe, ay ganito po ang sinasabi ni Pablo. Ang kapighatian ay nagbubunga ng pagtitiis, at ang pagtitiis ay nagbubunga ng makadiyos na pagkatao. Ang kahulugan po nito sa salitang Griego ay ikaw ay nasubok na at napatunayang naging matapat at alam ng lahat ito. Pagkatapos po nito ay sinabi sa atin ni Pablo na dinadala ng napatunayang makadiyos na pagkatao tungo sa pag-asa o kaya ay pagtitiwala. Mahalaga ang pagtitiwalang ito dahil sa haba na ng iyong nilakad at nilakbay bilang isang mananampalataya ay hindi ka aatras o babalik pa sa iyong dating makasalanang pagkatao. At hindi ka na mahihiya. Ang ibig sabihin nito sa salitang Griego ay hindi ka natatalikod pa na gaya ng ginawa ni Juan Marcos sa Aklat ng Mga Gawa. Ang literal na pagkakasalin ng Roma, Kabanata 5, talata 3 hanggang sa 5 ay hindi ka tatakbo kapag binabato ka nila. Ang tanong ngayon sa mga mananampalataya ay pupunta ka ba sa isang lugar na kung tawagin ay isinumpa ng Diyos at mananatili ka doon ng mga 15 o kaya ay 25 taon? Mamumuhay ka ba sa taong galit sa iyo upang maging daan ang iyong makadiyos na pamumuhay upang makilala nila ang Diyos? Upang mangyari ito ay isa sa mga kailangan mong abilidad ay ang pagtitiyaga. Sinabi sa atin ni Pablo na ginagamit ng Diyos ang kapighatian upang mamunga ka ng pagtitiyaga na kailangan ng isang mananampalataya.
Sa salitang Griego, ang salitang pagtsatsaga ay hopomone, na ang ibig sabihin nito ay manatili. Kung tatakbo sa pagsubok ang isang mahinang tao, ay kabaliktaran nito ang isang matiyagang mananampalataya. Dahil kapag nasubok o kaya ay nakaranas siya ng paghihirap, ay mananatili siyang nakatayo sa gitna ng mga pagsubok na ito. Ayon kay Pablo ay kailangan nating maghirap dahil ang bunga ng paghihirap ay pagtsatsaga. At ang pagtitiyaga ay nagbubunga naman ng makadiyos na pagkatao na siyang nagbibigay naman ng tiwala na siya ring nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang huwag takbuhan o kaya ay iwasan ang mga mahihirap na sitwasyon at nagbibigay din ito sa iyo. At nagbibigay din ito sa iyo ng biyaya upang manatili ka sa iyong pananampalataya sa Diyos. Isa pa sa mga salita ng Diyos na tumatalakay sa usapin ng paghihirap ay matatagpuan sa aklat ng Pilipos, Kabanata 3, talatang 10. Sinulat po ni Pablo, "Ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo, maranasan ang kapangyarihan ng kanyang pagkabuhay na magmuli, makihati sa kanyang mga hirap at matulad sa kanya, pati sa kanyang kamatayan." Sinasabi po sa atin ni Apostol Pablo dito ang tungkol sa isang mahalagang prinsipyo ng Kristyanismo na nagbibigay ng buhay. Sinasabi sa atin dito ni Pablo na totoong mayroong muling pagkabuhay dahil nabuhay na muli si Jesucristo. At sinasabi din ni Pablo na maaari din nating maranasan ito. Sinulat ni Pablo na natutunan ko na ang tanging paraan upang maranasan ko ang muling pagkabuhay ay ang makaranas din ng paghihirap. Sinasabi niya na parang wala ng iba pang paraan. Sa ganito din pong kaisipan ay sinulat ni Pablo sa aklat ng 2 Korinto, Kabanata 4, talatang 7 hanggang sa 10, na ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa upang ipakita na ang nag-uumapaw na kapangyarihan ay mula sa Diyos at hindi mula sa amin. Sa bawat panig ay pinagmamalupitan kami, subalit hindi nadudurog. Nililito, subalit hindi nawawala ng pag-asa. Pinag-uusig, subalit hindi pinababayaan. Inilulugmok, subalit hindi napupuksa. Na laging tinataglay sa katawan ang kamatayan ni Jesus, upang ang buhay ni Jesus ay mahayag din sa aming katawan. Ibinibigay po sa atin ni Pablo ang isang halimbawang paglalarawan nung sinabi niya na ang ating katawang lupa ay kalintulad ng mga sisidlang lupa. Ngunit sa katawang lupang ito ay mayroon tayong walang kapantay na kayamanan. Ito ay walang iba kundi si Kristo na nabuhay na muli, na siya ring nabubuhay sa atin. Papaano ibubunyag ng Diyos sa mundo na mayroong dakilang kayamanan na nananahan sa ating buhay? Ito ay sa pamamagitan ng pagpapahintulot niya na makaranas tayo ng paghihirap. Sa ibang pananalita ay maihahalin tulad tayo sa sisidlang lupa. Ito ang sinasabi po ng talinghagang ito. Subalit hindi ito kapuri-puri. Ngunit papaano ipapakita ng Diyos sa mundo ang kayamanang nananahan sa sisidlang lupang ito? Sa ganito pong paraan sinagot ni Pablo ang katanungang ito. Sa bawat panig ay pinagmamalupitan kami, subalit hindi nadudurog. Nililito, subalit hindi nawawala ng pag-asa. Pinag-uusig, subalit hindi pinababayaan. Inilulugmok, subalit hindi napupuksa. Bakit ganito ang kwento ng buhay at ministeryo ni Kristo? Dahil nais ng Diyos na ipakita sa buong mundo ang dakilang kayamanan na nabubuhay sa katawang lupa ni Pablo. Maraming bagay ang nasabi ni Pablo tungkol po sa paghihirap na matatagpuan sa aklat ng 2 Korinto, kahit na ang pangunahing paksa ng sulat niyang ito ay tungkol po sa ministeryo at kung napapaano nagiging ministro ang mga ministro. Halimbawa ay sinulat ni Pablo sa aklat ng 2 Korinto, Kabanata 4, talatang 16 hanggang sa 18 ang ganito. Kaya't kami ay hindi pinanghihinaan ng loob, bagamat ang aming panlabas na pagkatao ay nabubulok. Ang aming panloob na pagkatao ay binabago sa araw-araw, sapagkat inihahanda tayo nitong magaan at panandaliang kapighatian para sa walang hanggan at di masukat na kaluwalhatian. Sapagkat hindi kami tumitingin sa mga bagay na nakikita, kundi sa mga bagay na hindi nakikita, sapagkat ang mga bagay na nakikita ay may katapusan, subalit ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan.
Dito po ay sinasabi din ni Pablo, ang sinasabi niya sa 2 Korinto, kabanata 4, talatang 7 hanggang 10. Subalit meron siyang idinagdag ditong kaisipan. Nung pinag-aralan po natin ang mga aklat ng tula, ay tinutukoy ko ang sinulat na ito ni Pablo. Mayroon po tayong panlabas na pagkatao at panloob na pagkatao. Ang panlabas na pagkatao ay ang ating katawan lupa. Ito ay nakikita, nahahawakan, at pisikal na bahagi po natin. Ngunit mas mahalaga ang panloob na pagkatao kaysa sa panlabas na pagkatao. Dahil nais ng Diyos na mapagtanto natin ito. Minsan ay hinahayaan ng Diyos na maranasan natin ang paghihirap o kaya ay pagkasira ng ating katawang lupa. Subalit habang nararanasan ito, ay araw-araw naman na nakakatanggap ng bagong kalakasan ang ating panloob na pagkatao. Hinahayaan po ng Diyos na maranasan ng panlabas na pagkatao ang paghihirap o kaya ay pagkasira dahil nais niya na matutunan po nating pahalagahan ang ating panloob na pagkatao at hindi ang panlabas na pagkatao. Dinagdag naman ng aklat ng Hebreo ang kaisipan at hinango niya ang sinulat ni Propeta Hagyo. Sa aklat ng Hagyo ay sinabi ng Diyos na minsan na lamang sandaling panahon at aking uugain ang langit. Ito po ay sa Hagyo, kabanata 2, talata 6. Sinabi din po sa atin ng sumulat sa aklat ng Hebreo na uugain ng Diyos ang lupa. Ang ibig pong sabihin ng salitang uugain sa salitang Hebreo ay uugain ito hanggang sa masira, hanggang sa matira na lamang ang mga hindi maaaring mauga. Ang bahaging ito ng aklat ng Hagyo ay matatagpuan din po sa aklat ng Hebreo, kabanatang 12, talatang 26 hanggang sa 29. Basahin ko po at pakinggan ninyo. Minsan pang yayanigin ko, hindi lamang ang lupa, kundi pati ang langit. Ngayon ang salitang minsan pa ay nagpapahiwatid ng pag-aalis ng mga bagay na niyanig, gaya ng mga bagay na ginawa, upang manatili ang mga bagay na hindi nayayanig. Kaya't yamang tinatanggap natin ang isang kahariang hindi mayayanig, magkaroon tayo ng biyaya na sa pamamagitan nito ay makapaghahandog tayo sa Diyos ng kalugod-lugod na paglilingkod na may paggalang at takot, sapagkat ang Diyos natin ay isang apoy na tumutupok. Ang ibig sabihin ng Diyos dito ay dapat na mas pahalagahan ng mga anak ng Diyos ang mga walang hanggang bagay. Sa pamamagitan po ng pagpapahintulot ng Diyos na maranasan natin ang mga paghihirap sa buhay, ay sinasabi niya sa atin na mas mahalaga ang ating panloob na pagkatao. Balang araw ay ipapakita sa atin ng Diyos ang katotohanan ito dahil lahat ng mga nahahawakan, nakikita at pisikal na mga bagay ay masisira din. Sinabi ito ni Hagyo at ganito rin ang sinasabi ng sumulat ng aklat ng Hebreo. At ganito din ang sinasabi ni Pedro sa aklat ng 2 Pedro, kabanata 3, talata 10. Sinabi rito na ang kalangitan ay maglalaho, kasabay ng malakas na ingay, at ang mga sangkap ay matutupok sa apoy, at ang lupa at ang mga gawang naroon ay masusunog. Dahil dito ay tinanong ni Pedro, yamang ang lahat ng mga bagay na ito ay mawawasak ng ganito. Ano ang uri ng pagkatao ang nararapat sa inyo? Darating po ang panahon na yayanigin ng Diyos ang lupa, at kapag natapos na niyang gawin ito, ay manatili ang mga bagay na hindi nayayanig. Ito po ay isang hamon sa atin. Kapag natapos ng yanigin ng Diyos ang lupa, ay mayroon pa bang matitira sa atin? Mayroon ba bahagi ng iyong buhay na mayayanig pa? Kung tunay nga na ikaw ay isang naipanganak na muli, na mananampalataya ni Kristo, ay sinasabi ng salita ng Diyos na bahagi ka ng kaharian na hindi mayayanig kailanman. Ngunit ano ang bahagi na nayayanig at ano naman ang bahagi na hindi nayayanig? Ang nayayanig na bahagi ay ang nahahawakan, pisikal at nakikita. Ang hindi naman nayayanig na bahagi ay ang di nakikita, di nahahawakan at espiritual nating bahagi. Dinagdagan ng sumulat ng aklat ng Hebreo ang kaisipang ito nang sinabi niya na sapagkat ang Diyos natin ay isang apoy na tumutupok. Ang ibig pong sabihin nito ay nais ng Diyos na sunugin niya ang mga bagay-bagay na salungat sa kanyang katangian bilang banal na Diyos. Espiritual ang katangian ng Diyos
at nais ng Diyos na ihanda niya tayo sa walang hanggang kalagayan para makasama natin siya. Ginagamit ng Diyos ang paghihirap upang sunugin ang bahagi ng ating buhay na salungat sa espiritual niyang katangian. Sa aklat ng Galacia, Kabanata 6, talatang 7 hanggang sa 8, ay tinalakay ni Pablo ang dahilan ng paghihirap sa pamamagitan po ng pagbibigay niya sa atin ng paliwanag na ayaw nating mapakinggan. Sinabi niya, naghihirap tayo dahil tayo na rin ang nagdala nito sa ating sarili. Sinasabi ng karamihan na ang tinutukoy ng Galacia, Kabanata 6, talatang 7 hanggang sa 8, ay ang mga makasalanang tao nung sinabi niya na huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi maaring lokohin. Sapagkat ang anumang ihasik ng tao ay siya rin niyang aanihin. Subalit hindi po sinulat ito ni Pablo para sa mga makasalanang tao. Sinulat ito ni Pablo sa mga mananampalataya na nasa Galacia. Sinabi niya sa kanila, huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi maaring lokohin. Sapagkat ang anumang ihasik ng tao ay siya rin niyang aanihin. Sapagkat ang naghahasik para sa kanyang sariling laman ay mula sa laman, mag-aani ng kasiraan. Subalit ang naghahasik mula sa Espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan. Ang ibig pong sabihin nito ay bilang mga espiritual na nilalang, ay magtatanim tayo sa hardin ng espiritual na buhay upang aani tayo ng buhay na walang hanggan. O kaya ay magtatanim tayo para sa ating sariling laman at aanihin din natin ang kasiraan. Maraming beses na naghihirap tayo dahil sa maling pagpili. Maraming beses na naghihirap tayo dahil nagkasala tayo. Palaging may kahihinatnan ang kasalanan. Nakita po natin ito sa nagawang kasalanan po ni David. Mayroong panahon ba sa buhay ng isang mananampalataya na naghirap siya dahil sa kanyang kasalanan? Wala pong kaduda-duda. Sa mga 30 dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos, kung bakit naghihirap ang mga mananampalataya ay narating na natin ang ika-23. Kapag naghihirap ang mga mananampalataya ay huwag mo siyang pupuntahan na daladala ang mga listahan ng 30 dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos. Kung bakit naghihirap ang mga mananampalataya at sabihin sa kanila na ito ay pang-23 na. Naghihirap ka dahil sa mga kasalanan mo. Maaring hindi po ito totoo. Ngunit papaano mo malalaman na ito ang totoong dahilan ng iyong paghihirap? Maaring ito ay pang-29 o kaya ay pang-50. Papaano mo malalaman ang pagkilos ng Diyos sa kanilang buhay? Ibinabahagi ko ang 30 dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit naghihirap ang mga mananampalataya. Dahil nais kong makita nyo na kung nakakaranas man ng paghihirap ang isang mananampalataya, ay mayroon pang ibang dahilan kung bakit siya nakakaranas nito. Maaring isa o masigit pa ang dahilan. Sino ka para sabihin kung ano ang dahilan? Kung ikaw ay naghihirap o kaya ay may kilala kang nakakaranas ng paghihirap, ay ilahad mo sa kanila ang mga 30 dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit naghihirap ang mga mananampalataya. Maaring bigyan ka ng katiyakan ng Diyos kung ano ang nais niyang gawin sa buhay mo dahil sa paghihirap na ito. O kaya ay ipapakita sa iyo ng Diyos kung ano ang ginagawa niya sa kanilang buhay sa pamamagitan ng paghihirap. Marami pang mga bahagi ng salita ng Diyos na tumatalakay sa usaping paghihirap. Halimbawa po ay sinabi ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos na isang handog ang paghihirap. Sinabi niya sa Filipos Kabanatang 1 talatang 29, sapagkat sa inyo'y ipinagkalob alang-alang kay Kristo, hindi lamang ang manampalataya sa Kanya, kundi ang magtiis din naman alang-alang sa Kanya. Ayon po kay Pablo ay isang handog ang paghihirap. Ayon naman kay Jesus ay hindi lamang isang handog ang paghihirap kundi gantimpala ang kasunod nito. Doon sa sermon sa bundok ay sinabi ni Jesus, magalak kayo at magsaya, sapagkat malaki ang gantimpala ninyo sa langit, sapagkat gayon din nila inusig ang mga propeta na nauna sa inyo. Noong nagsulat si Pedro sa mga naghihirap na mananampalataya sa mga probinsya na nakapalibot sa Roma, ay sinabi niya na ito ang pagtawag sa inyo, dahil sa inyo ay naghirap si Kristo upang bigyan kayo ng halimbawa at sumunod sa kanyang mga yapak. Sinabi ni Pedro na ang paghihirap ay isang tawag ng Diyos, at ipinaalala sa atin ni Pedro
na ang paghihirap ni Hesukristo ay isang halimbawa na dapat nating pamarisan. Sinabi rin ni Jesus na ang isa pang dahilan ng paghihirap ay dahil ang mundo ay kaaway ng Diyos at ni Hesukristo. Sinabi ni Jesus na dito sa mundo ay makakaranas kayo ng maraming pagsubok at paghihirap. Ito po ang dahilan kung bakit sinabi ni Pablo na ang mga taong nais mapalugod si Hesukristo sa pamamagitan ng makadiyos na pamumuhay ay makakaranas ng paghihirap mula sa mga kamay ng mga taong namumuhi sa Kanya. Sa panahon ngayon ay marami pong mga mananampalataya ang nakakaranas ng paghihirap. Ang dahilan ay namumuhi sila kay Kristo. Maraming mga mananampalataya ang nakakaranas ng paghihirap dahil ibinabahagi nila ang kanilang pananampalataya. Sinabi niya na nang dahil sa Kanya ay dadanak ang maraming dugo, dahil masusuklam sa Kanya ang mundo. Ngunit nangako si Jesus ng espesyal na biyaya sa mga nakakaranas ng paghihirap dahil sa Kanya. Maaari nating idagdag ang pahayag na ito ni Jesus sa mga 30 dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit naghihirap ang mga mananampalataya. Kasama ng panalangin na unawain niyo ang 30 dahilan na matatagpuan sa salita ng Diyos kung bakit naghihirap ang mga mananampalataya at hingin sa Diyos na bigyan niya kayo ng kaliwanagan kung bakit nakakaranas ka ng paghihirap. At hingin mo din sa Diyos na gamitin niya ang kanyang salita at bigyan ka ng espiritual na kabatiran sa mga nararanasang paghihirap ng ibang tao. Sa nakaraang dalawang pag-aaral natin ay marami tayo na pag-usapan tungkol sa mga 30 dahilan na matatagpuan sa banal na kasulatan kung bakit naghihirap ang mga mananampalataya. Palagi mo sanang alalahanin na alam ng Diyos ang iyong pinagdaraanan. Mayroon siyang dahilan kung bakit niya inahayaan na makaranas tayo ng paghihirap. Ang amin pong dalangin sa programang ito na sa susunod na makaranas tayo ng paghihirap ay maalala nyo ang ating napag-aralan tungkol sa usaping paghihirap at upang matutunan nyo ang mga bagay-bagay na nais ng Diyos na matutunan ninyo sa gitna ng pagsubok at paghihirap. Hanggang sa muli po nating pagtatagpo, nawa ay sapat na ang biyaya ng Diyos upang malampasan ninyo ang paghihirap na pinagdadaanan ninyo. Hallelujah! Dalangin ko po na kayo'y pinagpala ng Diyos sa bawat salita niya na inyong napakinggan sa hapon na ito. Sa ngalan po ng aking partner na si Brother Ryan Rabanso, ako po si Pastor Michael M. Dulin, nag-iiwan po sa inyo ng mensahe, in crisis time, Christ is the answer. Tayo nga po'y manalangin. Hallelujah! Panginoong Diyos, Ama naming nasa langit, maraming salamat po sa pagkakataon na ito na kami po ay nakapag-aral ng banal mong salita. Dalangin ko nga po, Panginoon, sa mga dumaraan sa pagsubok sa kanilang mga buhay, ang banal mong salita ay naging solusyon sa bawat pangangailangan o problema nila, Panginoon. At dinadalangin ko po sa mga naapektuhan ng pandemyang ito, sa mga nawalan ng trabaho, magkaroon po sila muli ng trabaho. Sa mga negosyo na naapektuhan, mga business na naapektuhan ng pandemya, dalangin ko nga po, tulungan mo sila, Panginoon, na makabangon sa kanilang mga pagkakalugi, sa kanilang mga business. At Lord, paunlarin mo po ang mga business nila, Panginoon. Dalangin ko rin po, Panginoon, sa mga may karamdaman, sila'y pagalingin mo po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Anuman pong mga karamdaman ang mayroon sila, Panginoon. Lord, ako po'y nananampalataya, O God, na Lord, may miracle, Panginoon. May himala na gagawin ka sa buhay ng iyong mga anak. Lord, dalangin ko po, anuman mga karamdaman yan, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, Lord, sila po'y pinagaling mo na, Panginoon. At salamat po, Panginoon, dahil Lord, ang programang ito, Panginoon, kahit po sa gitna ng pandemya ay patuloy po, Panginoon, na kami ay nakakapag-aral ng banal mong salita. Ang programang ito, Panginoon, ay nakakapagpahayag ng banal mong salita na siyang ilaw ng aming tanglaw
Lord God, ilaw ng aming mga buhay, Panginoon. Salamat po. At Lord, sa ICM, sa Good Shepherd, sa Ligjim Ministry, sa MTCI Ministry, at sa lahat po ng mga sumusuporta sa gawain ito, Panginoon, dalangin ko nga po, ibalik mo po ng 100-folds of blessings ang mga suporta, panalangin at pagmamahal na ibinibigay po nila sa iyong gawain sa Good Shepherd's Welfare Association of the Philippines. Maraming salamat po at binabalik po namin lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo lamang, Panginoong Jesucristo. Amen and amen. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Who am I that the eyes that see my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow, a wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling, Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am.
shall I fear? Whom shall I fear? 'Cause I am yours. I am yours. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor